Yun. Salamat po tayo Mento and like and share po. Okay, magandang araw ulit mga kakagamba. Andito na naman tayo. Welcome back to my channel. At saka sa mga hindi pa subscriber dyan mga kakagamba, pakipindot lang yung subscribe dyan at pindutin na rin yung notification bell para lagi ka updated sa mga upload ko. Yan mga kakagamba ha. Yun. So ngayon mga kakagamba, pakunti ng pakunti ang supply ng gagamba ngayon mga kakagamba. Pamahal ng pamahal, pa-undersize ng pa-undersize. Marami diyang naliliitan na, marami naman diyang natutuwa. So, ganun na talaga mga gagamba pag ganitong panahon. Pakunti na ang supply ng gagamba. So, siguro, tayo kahit papaano, mayroon pa rin tayong Tagalog pakunti-kunti. Ma-maintain lang natin yung, yung ibang umu-order mga kagamba. Kaya yung mga ibang umu-order dyan na napakalalayo tapos pa isa-isang box mga gamba. Minsan na kinatatamar na rin natin kasi nga kaawa naman pag i-charge pa natin ng malaking shipping fee mga gamba. Magpapalaban tayo ngayon mga gamba pero susunod na araw may mga samong tayo. Shout out muna kay Rocky Rap ng Bigan Ilocosur, kay Ryzen Piñaranda, kay Buknoy Rubio, Bini Barinan na taga Purak Pampanga, si Gagamchoy PH, Kasakmalyan, Joseph Gamer PH from Metro Manila, Jeff Spider PH Spidey, Sumailo Princess, Kian Ezekiel Gaming, Jeep Ronda, Mark Bernardo from Romblon, Ryzen GPH from Calamba Laguna, Christian Itom, 2E Z4MP, at saka si Gagamboy Bacolod. Papalaban tayo ngayon mga gamba. Ito mga Tagalog to mga gamba. Ito mga Tagalog to ngayon mga gamba. Ayan yung unang picture, yung Pokemon at saka yung Tala mga gamba. Tagalog to mga gamba. Kaya no, ang bilis ang bilis ng Pokemon. Antulin. Ayan, Pokemon yan mga gamba. Ayan, ipot pa. Kukunin din natin ngayon yung Tala. Ito yung Tala mga gamba. Ayan, yan. So, pagharapin na natin ngayon. Ang bilis talaga nitong Pokemon na to. Harapin na natin. Harap ka na. Ayan mga gamba. Magkaharap na sila. Nalaglag sila parehas. Wala pang lamang. Wala pang lamang. Nagdakmaan lang sila. Tapos sabay tulog nung nung Pokemon. Sabay tulog. Ayan. Tingnan natin ulit. Ayan, magharap na sila. Yun. Nadali ka agad yung Tala. Ang bilis ng pangyayari. Nabilot siya kaagad. Pero kumakawala. Kumakawala mga kagamba. Pumipilit siya. Hindi pa siya kinakagat. Pumipilit siyang kumawala. Yun. Nakagat na siya. Yun. Manghihina na ito. Wala pa rin. Ayaw ibigay. Pero tuloy-tuloy pa rin ang bilot sa kanya. Nagtanga-tangaan ka kasi. Yan, tuloy. Yan, nabilot na siya. Hindi na siya nagpumiglas mga gamba. Nagpupumilit pa rin. Ayan, hindi pa siya kinakagat ng todo. Ngayon, kakakagatin ngayon. So, natalo mga kagamba itong Tala. Next fight tayo. Awatin na natin to. Buhay pa itong habang hindi pa siya nakakagat. Ayan binibilutan lang. So, next fight tayo. Kinagat na. Yan. Expect tayo. Ang galing nitong ang galing nitong Areko, kinagat ako ng Tala. Kinagat ako ng Tala. Nakabilot ka na, nangagat ka pa. Salbahe ito.
Ito mga gamba, oh, kinagat ako. Oh. Tanggalin natin yung bilot niya. Tanga ka kasi, nagpa-bilot ka eh. Tapos ngayon, kakagat ka. Ayun, sakit nung kinagat niya. Next fight tayo mga gamba, yan ang picture. Oh. Isang tala at saka isang brown. Yan. Itong tala na ito mga gamba, kulangan ito eh. Kulang ng isa sa harap to eh. Pero talang medyo berde ito mga gamba ang kulay. Tala yan na medyo kunting berde siya. Yan, oh. Green siya. Oh. Ibang klase pagkatala niya, no? Rare siya mga gamba kasi kulay berde. Isa ka nakita ng gagamba na kulay berde, oh. Ayan, oh. Ito yung kalaban niyan mga gamba. Brown. Yan. Ayan siya. Maliwanag ba? Ayan, ayan. So, yan, ha? Pag-aarapin na natin mga gamba. Ayan, ha? Ayan, nagkagat. Anak ko na, bintot. Ayun, lumaban. Up. Naku, nalaglag yung tala. Pero siyang una nakakagat. Yan, tingnan natin ulit. Ayun, up. Ang galing. Nalaglag yung tala. Pero nabintot na itong payat, itong brown, eh. Nabintot na kanina yan. Oo, naku, nalaglag. Nang hina na yung tala mga kagamba. Pero naunahan kanina yung brown, eh. Tingnan mo, naghihilahod na, oh. Ayan na. Ayan na naman. Oh, mabibintot ka na naman. Naku. Papabintot. Naku, bintot ka na. Ayan na inabutan na yung brown mga kagamba ng ano, epekto ng binom. Wala na. Inabutan mga kagamba. Makaitatabla natin to mga kagamba. Kasi wala. Itong nalaglag, siya pa ang gumagapang ngayon. Pero itong hindi nalaglag, hindi na gumano mga kagamba. So ito, tabla na lang to kasi nalaglag ito. Ito naman hindi. Pero wala, na inabutan siya ng binom mo. Ayan o. Ito naman, magalaw pa. So, tabla na natin mga kagamba, ah. Wala, hindi na nakaabot yung isa. Nadali siya ng binom. Okay, next fight tayo mga gamba, ha. Ito naman yung huli. Isang tala ito, ha. Tala ito. Yan, ha. Kita nyo yung tala yan. Yan. Talaan yan, ha. Ayan. Ito naman kalaban niya mga kamba. Ano to? Itim. Itim na brown siya, oh. Ayan. Sa mga balag yan mga kamba ng patula, yung ganyang kulay. Balag ng patula yan. Sa mga Tagalog to mga kagamba. Pero may mga mga TM to, mga size nito mga kagamba. Oh. Ayan, pagharapin na, harap ka na. Ayan. Maghaharap na sila mga kagamba. Oh, grabe. Palitan ng sapo. Tumakbo yung tala. Yung binalikan niya. Ala, walang humpay na laban. Bakbakan yan. Nadali na yung tala. Naku, nabilot ang tala mga kagamba. Nabilot ang tala. Ayan. Nadali ang tala mga kagamba. Pero ang haba ng kiskisan nila. Wala na, kinagat na siya. So, isisilid na natin to mga kagamba. Aawatin na natin to kasi baka buhay pa itong tala na to. Alright. Isilid na natin. Tingnan natin, ha. Babalatan natin to. Naku, kinagat na naman daliri ko. So, ganyan mga gagamba natin mga kagamba. Pagka ilalagay natin sa pahamungan tapos pinapakain natin yan ng masasarap na pagkain. Yan. May vitamins pa siya. Kumakagat siya mga kagamba kahit nabilot na siya. Pag nadikit yung kalaban niya, ikakagat niya eh. Ayan o, kinagat niya. Ayan o. Kinagat. Kahit na lukot na siya, kumakagat pa rin. So, ayun, lupay-pay sila parehas mga kagamba. So, wag kakalimutan mga kagambang suportahan si si Gagamchoy PH, si Kasakmal mga kagamba, ha? Sa isang araw baka nandito yan at magkukulab kami. Naubusan na siya ng gagamba. So, hanggang dito lang mga kagamba. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!